Ako ta. Salamat din. Yani aron sa pagsusunod sa among kaumaon sa among organisasyon GI 101. Salamat Ginoo. Kay kami nung hatagan sa maayo kay maoy magiya ka na mo niinig adlaw karon. Nga mo untanan magtapunanan among mga panagsusutan karon. Dahil mama nga mo unta kini kanung sa among kasing-kasing aron kini among kaalagaran ug among mapalambo. Kining tanan amahan among gisari ug pangayo pasalamatan kanimo pinagit sa imong anak ang Kristo Jesus sa amin. Amen. Ang cellphone naka-off. Hala na pa ito dito. Naay. Ata magkasinabot May lugar pa diha. Off mo na. Isa ka iyon, ihigaan, kay may tindugay. Isa ka na uhaw, daladaan tubig. Ibang ko dito, dito. Lagpok sa ko, lagpok. Lagpok sa ko, anong bago ko, lagpok. Ayan. Isa na gulit sa lagpok. Ato rito. Sa general na lagpok. May gagulit sa lagpok. Daran. Sige. Lagpok mo diyan. Ako'y pasabot ane para magkasinabot ani tanan. Matay ni magkasinabot kung magsige balik-balik ang arde. Magsige pod balik-balik ang presidente. So anhin na pod ta sa atong topic. Kaning akong gisulat din inyo na isulat ninyo o i-mindset ninyo kasi pag nabura na, wala na. Mayroong 5 bahagi o sangay ang kinsay nakatubag ane? United Nation, military, police, government. Ano yan? United it's Ano tong H? It's word. United Nations. Highest. Ano tong nyo? United Nation. A. Nation. N. Military. P. Police. Police, J. government. D.
Philippine. X. Anong ibig sabihin sa X? Highest. Very good. Ano itong W? Word. Kalibutan. Very good. Ano itong U? United. Eh, humarin. Ang U. United. Dili. Ha? Kabuuhan. Huwag mo kahibalo. Human. Tao. Human. Ay, Englishin mo, nini. United. Unity. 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 Ah. Global. So, para mga Nagkakaisa. tawa mo. Nagkaisa. Oh. Para uli mo sa inyo. Punta ni si mama mag-orient. Katawa tayo ni. Huwag sino mo kapi-kapi sa sagirilyo. Huwag sino mo katawa. Magsarili. Tanaw-tao sa inyo. Nabuang. Natawanan. Nagkatawa ng isa. Kaya sa inyo hanguna-huna. Dire. Sa akong pangutana. Oh. Unsa man ang X? Highest. Yan na yan ang tubag. Oh, hindi na kayo mahirapan. High. Kasi itong 5 ka-division, asa din sa 5 ang kumpanya. GUI. GOI. Ayaw ko na pagbinayot! GOI. Pero GOI government. mahalata ta. Ay, niloko ko. Mga bata, kasabay. O ito ha, sa 5 units ng inyong gidala na bata sa Ginoo, dito to yung company. So, pila ka buok ang nakabilong sa kumpanya? Apat na lang. Apat. Unsay tawag sa upat? Yan yun. Ito dyan, oh. Basahin mo yun. Unsay tawag sa upat? Four corner. Kwardyado ni. Sa four corner. Ha? Anong desisyon galing dire? Oh. Unsa man yung ID? UI. 101. GOI 11 government. Isa may nagwardya dire. Kanang upat nila. Kamura mo nagwardya. Kamura mo nagwardya sa inyong kaugalingon. Pero kani, kay parehas man na company, gwardyado ni. Pero kamo, nagdalag ID, kamo yung mga investigator. Oh. Nalaman niyo yung ID ninyo. Is government office investigation na kayo. Ito ba yan? Ano ba yan? G, tapos O, tapos I. Ano ba yan? Is the good, is God, zero o no? Ano ba ang zero o no? Ano ba itong O is alpha, E is omega, is God, both. O. Ano ba yan? Ano ba yung GOI? Highest kayo is the humanitarian. So, nasa batas na kayo nito, nasa sangtuldo kayo. Kaya mga nanay, kung magkapi-kapi kayo, di ka mo makatulog. Sige, kapi-kapi. Saan to si Dato? Sabi, hindi siya makatulog dahil kaisip niya, diri sa Surigao. Hindi siya makatulog. Wala siyang Surigao, nakatulog siya. Karon, naatay, unsa may dugtong ani na batas. Yan. Ito yon. Naatay SEC registration ha. Kaya kung yung mga tao nga mauna din ninyo patulan kaya kayo nagkamalik sa Ginoo. Naatay dokumento sa Exchange Commission. Dalawa ito ang ating Security Exchange Commission. Kasama ang H-word. Bakit ka mo napunta kayo dito sa GOI? Tapos na ay H-word. Paliwanag ko sa inyo. Di ba yung word? Ito yung H. Tapos word.
Ay, hanap kayo dito ng global. Gidugtong H global word. Tanggalin mo yung word. Ay global, edi H word. Edi kayo din yung nasa kalibutan. Para di mo maglibog. Tapos, makapaliwanag mo sa mga tao. Kasi bihira lang ako magsasalita. Ano ba ang kadugtong sa batas na dinala natin? Ano bang nakapagpaloob dito? Ito yon. Commodity Fund. Commodity Fund 101. So, kamo is naa mo sa 101. Company. Ako'y basahon, mamati mo. Off na inyong mga cellphone. Basahon lang na ako ni, kay wala man ni sa inyo. Na siguro po mo. Nya, dili nyo basahon, kay itago ra. Kanina nakatago ni. Pero kaning dokumento ha, binilin ra pod ni sa ako ni General. Natay tanong, sagot. Ako na mo basa kay ako ra man pod mo explain. Okay. Tanong, sagot. Huwag kayong sumagot kasi dito yun. Ibinasa ko lang ha. Baka kayo ang magsagot. Nandito kasi sa tanong, sagot. Babasahin ko para masabta ninyo. Tanong. Ano ang kahulugan o ibig sabihin ng H-word, United Nations Military Philippine Divine Government? Sagot. Akong pangutana, akong tubag. Mauna ha. Di mo mga tawa. Unya na ta mga tawa. Kay magkuanta. Sagot. Ang kahulugan o ibig sabihin ng H-word, United Nations Military Philippine Divine Government ay heavenly, kataas-taasan, world, buong mundo, United Nations, nagkaisa ang mga bansa, military discipline, o military non-combatant. Ibig sabihin, dili kayo pwede mag-training kasi naa kayo sa military kamo ng Diyos, sundalo kamo sa Diyos. Kaya non-combatant. Philippine, ang bansang Pilipinas ang piniling maging ina ng lahat ng mga bansa sa buong mundo. Divine, banal, government, pamahalaan. Yan, nakuha na ninyo to. Libog mo to ha. Oh. Tanong, bakit nagkaroon ng banal na pamahalaan? Ano ang pinagmulan? Sagot, nang simulan gawin ang mundo ng ating lumikha, ganun din ang simula ng pagpapatupad ng banal na pamahalaan. Mababasa natin sa Mateo, Biblia, pero ayaw na, kay di aman diri ang katubagan. 6, 9, 10. Doon ninyo yon. Hindi ako marunong yung Biblia. Chapter. Ama, naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Tanong, ano ang ugnayan ng banal na pamahalaan at Manila 7 Summit Conference? Sagot, ang Manila 7 Conference ay ginanap noong Oktubre 24-25, 1966. Dinaluhan ng 7 pinuno ng mga bansa. Ang pagpupulong na ito, ang Panginoon ang may kagustuhan. Mababasa natin sa Isayas 41:1-6. Sinabi ng Diyos, manahimik kayo at makinig, mga bansa, sa malayong humanda kayo at dalhin sa hukuman ang inyong usapin.
Doon ang panig ninyo ay pakikinggan para malaman kung sino ang may katwiran, sino ang nag-anyaya sa isang mandirigma. Mula sa silangan, nagbigay ng tagumpay sa lahat ng kanyang pakikilaban. Ang mga hari, bansa ay parang alikabok sa wasiwas ng kanyang tabak at parang dayaming tinangay ng hangin malakas. Buong bilis ng tinugis niya ang mga kaaway na ang kanyang mga paa di halos sumayad sa daan. Sinong nasa likod ng lahat ng ito? Sino ang nagpapagalaw sa takbo ng kasaysayan? Akong si Yahweh, dili ako ha. At ito, gibasa ko. May basig na si mama ko no, siya si Yahweh. Ay hubarin natin. Akong si Yahweh na naroon, nasa simula pa. Akong Panginoong Diyos na naroon din hanggang sa wakas. Nasaksihan ito pati ng malayong bansa. Kaya na ang nanginginig sila sa takot, lumapit sa akin at sumamba sila. Sila ay nagtutulungan at nagpayuhan. So, ibig sabihin ko, itong binasa ko, kamo nga namati ay magtinabangay kay para mana unsa man ang una niyong tabangan, anak, pamilya, apo, o igsuon. Kung mga pilosopo, pasag dahi nga kamo ay nag-ibanghilyo lamang sa pangalan at batas ng Diyos. Kasi nandito kayo sa balaod ng Diyos. Tanong at sagot. Tanong. Nang ganapin ang Manila 7 Summit Conference dito sa Pilipinas noong Oktubre 24-25, 1996, ano ang layunin ng pinuno ng mga bansa? At sino ang kanilang mga pinuno na dumalo sa pagtitipong ito? Ang layunin ng Manila 7 Summit Conference na idinaos dito sa Pilipinas noong Oktubre 24-25, 1966 ay upang pag-aralan at mapigilan ang sigalot ng South Vietnam. Nagkaroon ng digmaan noong 1914 at sinundan ng ikalawang digmaan noong 1942-1945. At suriin ang mga hangarin para sa kapayapaan, kawalang kapanatagan at pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa at upang maging malaya, mag-api. Siyempre, mag-api ka gutom. Nakalagay dito mag-api ang gutom. Hindi yung mag-api siguro na nagdaog-daog ha. Yung mag-api yung gutom. Ang gutom, kamangmangan at karamdaman, magkaroon ng lugar na ligtas, maayos at maunlad at pakikipagkasundo at kapayapaan sa buong Asya at Pasipiko at ang mga bansa ay nagkaisa sa hangarin na ang Diyos lang ang makapagbigay ng kapayapaan sa buong mundo. So, ginamit tayo ng Panginoon para magkaroon ng kapayapaan. Ang 7 bansa at mga pinuno na dumalo sa Manila 7 Summit Conference ay ang mga sumusunod. Number 1, USA. Number 2, Philippines. Number 1, USA, President Lyndon Johnson, B. Johnson. Pangalawa, Philippines, President Ferdinand E. Marcos.
Pangatlo, New Zealand, Prime Minister Kate Holyoake. Australia, Prime Minister Harold Holt. Number 5, Thailand, Prime Minister Thanom Kittikachorn. South Korea, President Park Chung-hee. Republic of Vietnam, Prime Minister Nguyen Cao Ky. Tanong, ano ang layunin ng World United Nations Military Philippine Divine Government? Sagot, ang layunin ng World United Nations Military Philippine Divine Government ay ang pagpapairal at pagpapatupad ng batas, kalikasan na ang bawat isa ay magkakaroon ng malapit na ugnayan sa Diyos, pagmamahal at paggalang sa kapwa, pagtutulungan at pagkakaisa ng mga tao at mga bansa upang maangat ang ekonomiya at ikalulutas ng kahirapan. Tanong, sino ang tumayo o nagsimula ng World United Nations Military Philippine Divine Government? Sagot, ang nagpasimula ng World United Nations Military Philippine Divine Government ay walang iba kundi si Judge Pihaw Henry Morris Dab Isdab. Boundaries number 010E. Titular degree number 010E 02274 Natural Law. Batas, kalikasan o alias Atilano C. Toliba.